isa sa mga municipality ng Cebu dito sa South District is itong Aluginsan. So fishing din dito yung ano eh. Ano? Yung rapper nila. Sunday ngayon. Ayun na naman ba? Aluginsan na ba? Meron yung hiling pick up. Ito yung town proper nila, mga sano. Yung municipal hall nila doon sa unahan. Ayun yung market nila, tabing-tabi lang ng highway, napaka-convenient. Ayan, so ito yung Aluginsan. Ito kasama sa road trip natin to. After tayo nagbarili, so nag-divert tayo another highway, no? National highway going to Aluginsan. And eventually papuntang isa sa mga city ng Cebu yan, sa Cebu, yung Toledo. So bago mag Toledo, mayroon pang Pinamungahan. So video ulit tayo doon pagdating natin ng Pinamungahan. So we're on the road guys, we stand on the road. So mga sano, it's another municipality na naman yung nadaanan sa road trip natin, itong municipality of Pinamungahan, Cebu. Ito postal ito eh. So ayan, ito yung town proper nila. And there ayun ito. Tingnan mo yung park nila oh. Playground na. Yeah, it's a playground. It's a park. Ito yung nila, municipal hall. I want to go there now. Ganda rin dito. Hindi rin boring tong tao na to. So ayan. Ayun yung church nila. Diba? Church nila doon. Tsaka yung market. Tabing-tabi na din ng highway. Ayos. So ayun, after dito ilang kilometro lang eh, paano na tayo, Toledo City. Yun may port, may mga big supermarkets kasi city na siya eh, pero hindi siya typical na city na malaki. So ayan, we're on our way to Toledo now. So tuloy lang namin yung video namin pag ano na, nasa Toledo na mga sano, para makapag-drive tayo ng maayos kasi ano, takbong pugi lang. See you. Ito yung bibingka na isa sa mga local delicacy ng Barili, specifically sa ano, sa Barangay Mantalungon, Barili. So tinikman ko, talagang lutong pugon, maliliit lang na pugon pero fire below, fire above, the middle of it, very good to eat. Ito yon, bibingka. Yan, yan nga. How about you babe, you want? What do it taste like? It tastes like rice cake. Mga sano, Rice cake. siyempre pag road trip may food trip. That's enough talking. Not talking, no. Kung talaga kontra ka, you don't want papa taking video. Ayan, sarap. Alam. Malagkit. Malaki. Ayan, may alam nila, may bulabog. Mga kasano, itong maliit na sano dito eh, ano, Mommy, I want some. kontra eh. Ito daw niya. Rice cake. Sarap. Yeah. At kusog pa ko kanina sa lunch natin doon sa, you know, sa tilapyahan. Sarap. I want more. Enough. What? Ito. Enough. Sa isang balot 20, parang magano, ilan yung laman? Apat. Parang tig 5. Si ano lang siya. Oh. Bad. Para lang silaki ng hopya. Oh. Yung typical ng hopya. Ayan. Ganyan mga sano. Parang typical ng hopya. Para lang siyang ano. Yung laki ng mga puto cheese. So on the way tayo papuntang Toledo City. So magdadrive muna ako ng ano dito. Then takbong pugi lang tayo mga sano. Para na-enjoy natin yung road trip natin. Na-enjoy natin yung lugar. Kasi probinsya to. So, see you.
Guys, magmuni-muni muna tayo kasi parang kailangan kong umunat eh. Something is there Kasi nakakaupo ko sa drive, so baba muna ako. So, guys, we're gonna check the white one. I showed the white one, and then the ocean there, and then the ocean works, and 3 people are checking. I mean, 4 people are checking because it's very nice to check there. So, guys, whoever think why is this a prison and the water are dry, and then today is afternoon because it's not raining anymore. So yum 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 I'm done. I think so. Ayan, saglit lang yung muni-muni ko doon. Nagtatanong lang ako kung may bayad ba yung ano doon, no? Tatanong lang ako kung may bayad. Baka daw mayroon eh, parang mayroon daw. So, tingnan natin. Tingnan lang. Kung convenient naman siyang puntahan eh, why not? Yeah, Papa. Ayan o, nagsitambayan sila dito. Relaxing naman talaga. Look at Kaso, the people there. kalaunan pag dumami eh, baka sisikip nito. Papa, look at the Yes. look at the people. They're swimming. Yeah, they're swimming, babe. But we're not. Yeah. They're not allowed. Of course we're allowed. If we want. See? If we want to. Saan ba yung go. daan dyan? Siya lalampas pa ng tulay. It's dirty there. No, it's not. The water is dirty. Water. Water is dirty. Ayun, nandun pala yung kumbaga There's a lot of people. Local- Well, what are they doing? yeah, local beach resort nila, oh. People are watching. So many. Oh, there are so many people now. Sige, lugar na tayo. Sayang eh. I want to. Kaya na nagaling ang ligo. I want to swim. Ayun. And Ayan, masubukan. they're having fun. So yan, dito tayo sa ano, beach ng Barangay Tahaw, Pinamungahan. Public beach. Kaya pala ano, daming tao. So, lapitan natin. Ayun. Oh, shout out sa mga nag-outing. Oh, yan yung mga rena. Nauman na mo? Nauman na mo? Asa mo uli? So, San Fernando. Ako, Lapu-Lapu. Sila, pauwi ng San Fernando. Mga kaibigan natin. Barangay Bulugan, San Fernando. Dagang ko barkada di Hospitalo. Lagi? Tawson ako dire. Okay. Ayo. Asa mo ake? Dire na. Ari mo dire? Magsuhi ta. Ako, padong ko uli dire. Sige, ayo. Yon mga sano. Sos dagan detag mga daming mga kasangga natin dito. Ayun. So ito yung public beach. Okay, oh, nag-enjoy sila oh. Ay walay init. Ayos kayo, ayos. Asa ang grupo? Taugama P. Toledo Council, Taugama P. Daghan tag mga amigo, marami tayong mga kaibigan pero ako wala akong fraternity. Sige, okay. Junior AJ Alex, kay Alex Junior man ko. So Junior AJ Alex. Mo na akong vlog. Ayaw lang tong mga unang vlog kay ka-practice pa ko ato. So medyo way hinungdan. Ultimo ka push up challenge ako ng iapilog. So kani shout out Taugama P Toledo chapter. Toledo Council. Sorry. Ayos. Lingaw-lingaw lang. Okay. So daghan tang mahimamat nga mga amigo dire. So mga sano. Ayos mga tao kasi sa Cebu tayo, mga Bisaya, friendly yan. Walang ano dito. Pantay-pantay. So ayan.
So next stop, Toledo naman tayo. So pasalamatan natin yung nag-acknowledge sa Taugama P Toledo Council. Again, shout out mga bossing. Thank you. Amping-amping sa pag-drive ha. Medyo nervous siguro itagay kamay diha. Sige, thank you. So ayan, mga sano, dito na tayo sa ano, Toledo City. Toledo City. Ayan. Ayan. So ito na yung city proper nila. Dito medyo angat kumpara sa ibang municipality na nadaanan natin kasi city siya. May MCDO, may Mang Inasan. Sinsya na kayo mga sano, mayroong namulabog dito, mayroong itong isang paisano natin dito na maliit. Hindi natin nakuha yung ano no, yung pantalan. Kasi may nagdala na paisano. Ayan. Ayan na siya. Yan yung suspect oh. Say hi. Hi. Say hi. Say hi. Ay nako. Ay, nako. Ayan. Ayan. So ito na yung siyudad ng Toledo. Ayan. So, So plano namin doon na dumaan sa yung tinatawag na ano, Trans Central tayo. Sa Trans Central Highway tayo. So exciting na naman yung road doon kasi paakyat. So I think most of our sa ano natin, sa biyahe natin kukuha tayo ng video doon sa Trans Central Highway. So hindi naman natin lahat ng buong trip natin. So stay tuned mga sano. Ayan, ang daldal. So maya video tayo ulit mamaya pag sa Balamba na tayo. Yun ang entrada ng Trans Central Highway going to Cebu City. Ang gulo! Hindi naman pwede natin pagalitan, naka-live tayo. So stay tuned mga